Sa panahon ngayon, mas mahalaga na ba ang panlabas na kaanyuan? Ito ba ang magiging basyan para gustuin ka ng isang tao? Agad ka rin bang magtitiwala sa mga taong nakakasalamuha mo, lalo't bagong kilala mo pa lang ito? Mapagpalang araw, kwentong baryo. Itago nyo na lang ako sa pangalang Rudy. Nangyari itong ibabahagi ko sa inyo taong 1986. Sa lugar ito ng Iloilo. Itong mga taong ito, kasagsagan ng pagiging binata ko. Nasa kolehiyo na rin ako ng mga panahong ito. Maayos naman ang aming pamumuhay. Ang mga magulang ko kasi ay may negosyong pinapatakbo. At dalawa lang naman kaming magkapatid. Isang umaga, habang pauwi na kami ng kaibigan kong si Excel. Si Excel Cabarrio ang pangunahing kasama ko sa kwentong ito. Parehas kaming nasa kolehiyo. At kaklase ko siya sa iilang subject. Ito rin ang huling araw ng pasok namin. Dahil bakasyon na ng mga buwan na iyon. Kung tutuusin nga ay nahuli na lang kami dahil may hinabol pa kaming mga proyekto. Napagdesisyon na naman namin na magtungo sa isang lugar sa Iloilo bilang gusto rin naming maglibot sa ibang lugar. Nakaraang buwan pa kasi naming plinano ito at pumayag naman ang kanya-kanya naming magulang. Ako noon ay walang karelasyon. Ngunit itong si Excel ay talagang maloko. Meron kasi itong kasintahan, hindi lang isa, kundi dalawa. Hindi ko na lang din alam kung papaano niya natitiisan ang ganong klaseng hirap sa tuwing kailangan niyang makipagkita sa parehong iyon. Tanda ko pa na may promo ang kinuha naming biyahe. Ganon din naman ngayon, kabaryo. Kadalasan ay may mga promo ang lugar na pupuntahan mo lalo na kung sa mga susunod na buwan mo pa ito gagamitin. Bilang estudyante, may kakaunti akong naipon ngunit alam kong baka hindi ito sumapat. Doon ay nanghingi ako ng extra sa mga magulang ko. Pagka-uwi ko nga ay agad kong inayos ang mga gamit ko. Sa makalawa kasi ang alis namin ni Excel. Doon ay kinausap ko si tatay upang makahingi ng konting dagdag. Alam niyo na, pang budget kung may bigla ang bibilhin. Tay, pwede bang makahingi kahit konting pera? Sa makalawa na kasi yung alis namin ni Excel. Yung sinabi ko sa inyo ni nanay nung nakarambuan. Wika ko roon sa tatay kong abala sa pagbabasa nito ng dyaryo. Ganun ba? Ikaw, Rudy, pinapayagan ka namin ng nanay mo Pero ayusin mo ang pag-aaral mo. Alam mo namang hindi biro ang mga bayarin. May pinapasahod pa tayong tao. Saglit lang at kukuha ko ng pera sa pitaka. Sagot sa akin ni Tatay Cabarrio habang patayo ito, papunta sa kanyang pitaka. Doon nga, Cabarrio, ay pasimple akong napangiti. Alam ko kasing galante ito, lalo na kapag magbibigay ng pera. At doon na nga nang may abot ni tatay ay nakita kong 4,000 rin ito. Kahit papaano, kabaryo, malaki ang ganong halaga ng mga panahong iyon. Mabilis naman akong nagtungo kay nanay at sinubukan ko ring humingi ng pera ngunit hindi na ito nagbigay. Alam raw niyang binigyan na ako ni tatay ng pera. Nako, Rudy, tigil-tigilan mo ko.
Alam kong nagbigay na sa'yo ang tatay mo. Ikaw talaga. Ayos-ayusin mo yung paggala nyo ng kaklase mo. Mariing sambit noon ni nanay. Hindi naman ako nakasagot noon, kabaryo. Sa kadahilan ng magbubunga nga na naman itong nanay ko pag nagkataon. Nagtungo na lamang ako sa kwarto upang ituloy ang pag-aayos ng mga gamit na dadalhin ko. Nang matapos na ako ay tinawag na ako ng bunso kong kapatid dahil kakain na raw kami ng hapunan. Mabilis naman akong bumaba at dun ko nakita sila nanay at tatay na nag-uumpisa ng maghain. Habang kumakain kami ay nagtanong naman si tatay kung ilang araw ang ilalagi namin ni Excel sa Iloilo. Sinabi kong hindi ko pa masisigurado dahil hindi pa namin alam yung eksaktong address ng pupuntahan namin. Nag-abiso naman itong sinanay na palagian raw akong magdala ng kalamansi sa tuwing mapapakain kami sa mga kainan. Uso raw kasi ang lason o yanggaw sa ganong lugar, lalo na't kung sa liblib na baryo kami magagawi. Nay, bakit kalamansi? Paano kung hindi naman pansit o palabok ang kakainin namin? Piloso pong sagot ko sa nanay ko. Basta magdala ka. Kayo talagang mga kabataan. Saka isa pa, lagi kang maligo ng tubig na may asin para di mo madala dito ang masamang enerhiyang makukuha mo ron. Sambit nito sabay pukpok ng yantok sa ulo ko. Oh Rudy, makinig ka sa nanay mo. Alam mo namang manghuhula yan eh. Pati nga ako nahulaan yan. Sambit na pabiro ni tatay noon hanggang sa maging ito ay pinukpok ni nanay ng yantok. Nagtawa na naman kami ng gabing iyon habang kumakain. Masaya naman ang pamilya namin, kabaryo, gawa ng kahit papaano ay sumasapat ang kita nila sa negosyo upang mabigay ang mga gusto namin ng kapatid ko at makapag-aral kami ng maayos. Doon nga, kabaryo, ay mabilis ang araw na lumipas. Dumating ang araw ng pag-alis ko. Tanda ko pa na 6:00 yun ng umaga. Nang may ayos ko na ang mga dadalhin ko, si Excel naman ay maaga ring dumating sa bahay upang sabay na kaming lumarga. Sakay-sakay kami ng sasakyan ni tatay noon nang bumiyahe na kami patungo ng paliparan. Siguro ay bumiyahe rin kami noon, kabaryo, ng halos sa 1 oras. Nang makababa kami, kabaryo, ay nagwika naman si tatay sa amin ng, Rudy, Excel, mag-iingat kayo. Yung lugar na pupuntahan nyo hindi basta-basta ang nakatira. Maging mapanuri kayo sa mga taong nakakasalamuha nyo, ha? Wika nito sa amin at dun sumagot si Excel ng, Opo tiyo, ako nang bahala kay Rudy. Makakaasa kayong mabibinyagan to dun. Uy Excel, umayos ka nga, para kang timang. Wika ko sabay sumagot si tatay ng, Mabuti pa nga Excel, para naman maging matikas na yan. O paano, mauna na ako sa inyo. May ayusin pa ako sa negosyo. Anak, mag-iingat ka. Yung bili ng nanay mo, ha. Sige na. Muling wika ni tatay at kumuway pa ito sa amin. Nang makapasok na kami sa paliparan, ay swerteng wala namang pila ang mga tao, kabaryo. Tila hindi pa kasi sikat ang ganun klaseng transportasyon. Lalo na't medyo may kamahalan din yun.
Ilang saglit pa nang tinawag na ang numero namin ay mabilis namang pinacheck ang mga bagahe namin. Lokal lang na biyahe yun kaya mabilis lang ang naging proseso, kabaryo. Doon nga ay pumasok na kami at saka naupo sa loob. Bali sa 3 upuan ang napili namin. Dahil nga sa nahihilo raw si Excel, pag sa bintana ay ninais kong ako na ang maupo roon. Umidlip naman ako dahil medyo inaantok pa ako ng mga oras na iyon. Siguro ay wala pa sa 5 minuto nang sunod-sunod na kalabit ang ginawa sa akin ni Excel. Nang makita ko ito, na parang isang kitikiti nang maimulat ko ang mga mata ko. Ano ba, Excel? Natulog yung tao. Panira ka naman. Wika ko sa kanya. Tingnan mo, Rudy. Nakikita mo ba yung nakikita ko? Wika nito habang nakanguso noon sa isang babae na tila diyosa sa kagandahan. Agad nga akong napaayos ng upo nang makita ko ito. Sobrang puti nito na halos mamula-mula ang balat. Maging ang mga mata nito na mapungay ang nagparamdam sa akin ng kakaiba. Nakasuot ito ng isang bestidang itim na bumagay sa kanyang kulay. Hawak-hawak nito ang iisang bag na peraso. May kita mo rin dito na para itong anak ng isang may kayang pamilya. Kung may ihahalin tulad ko nga ito, kabaryo, sa mga artista, ay kamukha ito ni Kim Rodriguez. Ganon ang itsura nito at halos yumanig ang kinauupuan ni Excel nang unti-unti itong mapalapit sa amin at tumigil sa harapan. Doon ay amoy na amoy namin ang napakabangong pabango nito. Amoy baby talaga, kabaryo. Lalo pang napapisil si Excel sa braso ko nang magsalita ang babae ng, "Hello, ako kasi yung katabi nyo. Pwede bang dyan sana ako pumwesto sa may bintana?" Wika nito at dun ay mabilis sumagot si Excel kahit may idudugtong pa sana ang babae. Oo naman, miss. Mabuti naman at dito ka para maprotektahan naman kita." Wika ni Excel sa babae. Napakunot naman ang noo ko nang hindi man lang humingi ng abiso itong si Excel. Agad nga ay hinila ako nito patayo at kinuha ang bag ng babae para ilagay sa taas ng upuan. Tila nabuhay ang dugo nitong si Excel nang tuluyang mapaupo ang babae sa tabi niya. Ako naman ay tahimik lang na nakaupo habang nakikinig ng mga kanta sa cassette tape na dala ko. Medyo luma na to, kabaryo, pero noong 90s at 80s ay usong-uso ito. Bigla namang pumosisyon ang babae ng D4 at doon tumambad ang mapuputi nitong hita. Tila nakakasilaw ito kung masisinagan ng araw. Patuloy naman ang pag-uusap nila ni Excel hanggang sa magtanong ang babae sa amin ng, "San palang punta nyo? May kamag-anak ba kayo sa Iloilo?" Wika nito sa amin. Akmang sasagot na ako nang bigla na namang sumabat itong si Excel. Sumagot ito sa babae ng, "Oo wala pa pala. Magpupunta lang kami nitong trabahador namin sa Iloilo para magbakasyon. Ang totoo niyan,
maghahanap pa lang kami ng lugar na pwedeng pagpahingahan. Wika nito at tumingin ito sa akin na tila sumang-ayon na lang ako sa sinabi niya. Ganun ba? Gusto nyo sa amin na lang kayo tumuloy? Total, piyesta rin naman sa lugar ng mga magulang ko. Uuwi lang ako dun para bumisita. Ang tagal nila natin nag-uusap. Ano nga palang pangalan nyo? Wika ng babae saka tuluyang sumagot si Excel ng, Nga pala, ako si Excel. Itong boy namin, ang pangalan niyan Rudy. Huwag mo na pansinin yan. Medyo mahina kasi umintindihan. Ikaw pala, anong pangalan mo? Pagtatanong ni Excel sa babae. Ang ganda naman ng pangalan nyo. Ako nga pala si Dayan. Wika nito sabay abot ng kamay kay Excel. Doon ay mabilis dinampot ni Excel ang kamay ni Dayan at saka ito hinalikan. Natawa naman si Dayan sa ginawa ni Excel at mang iaabot rin nito ang kamay sa akin ngunit pinigilan ito ni Excel. Napangiti na lang ang dalaga sa ginawa nito. So paano? Payag ba kayo na doon na lang kayo sa amin magpahinga? Huwag kayo mag-alala. Mababait ang tao sa amin. Saka tiyak na matutuwa sila nanay at tatay pag nakita nila kayo. Wika ni Dayan sa amin. Sumagot naman ako sa tanong nito ng, baka makaistorbo lang. Agad na pinutol ni Excel ang sasabihin ko nang sumagot ito ng, Hindi Dayan, okay na okay. Sasama kami sa'yo. Para naman makilala rin namin sila balae. Ang mga magulang mo. Huwag mong intindihin tong si Rudy. Mayayain lang talaga to. Wika noon ni Excel kay Dayan. Dun nga ay napangiti na naman muli si Dayan at isang mahinang hampas ang binitawan nito sa braso ni Excel bago ito tuluyang magpaalam saglit. Nagagamit muna ng banyo. Doon ko ring mabilis kinausap si Excel sa mga sinabi nito patungkol kay Dayan. Ano ka ba, Excel? Bakit ka pumayag? Hindi naman natin kilala yung babaeng yan. Isa pa, wala tayong alam sa lugar na pupunta natin. Huwag na tayong sumama. Maghanap na lang tayo ng ibang ruta. Wika ko rito. Ano ka ba, tol? Minsan lang to. Isa pa, ibigay mo na sa akin to. Mukhang kaagat na eh. Minsan lang to, Rudy. Pumayag ka na. Isa pa, malilibre tayo sa gastos. Kasi piyesta nga ang pupuntahan natin, di ba? Mahabang wika nito sa akin at dun ay sumagot ako ng, Papayag na sana ako, kaya lang pinakilala mo akong trabahador eh. Ang dating niyang ikaw pa ang amo ko. Matindi ka talaga, Excel. Pag yan nalaman ng mga karelasyon mo, malilintikan ka talaga. Sige na pare, pumayag ka na. Wika nito sa akin. Doon ay napaisip ako na tama si Excel na makakatipid ako ng gastos. Kaya naman ay pumayag na rin ako at di naglaon. Akmang hihirit pa sana ako kabaryo nang bigla na lang dumating si Dayan. Sa biyahe naming iyon ay nakaidlip na lang ako at doon ay tuluyan akong nakatulog. Hindi ko na rin alam ang nangyari sa pag-uusap ng dalawa. Nagising na lamang ako nang gisingin ni Excel na bababa na raw kami. Pababa na kami nang pinadala sa akin lahat ni Excel ang gamit nila ni Dayan.
Doon ay nagmukha akong tsipipay ng sandaling yon, kabaryo. Wala naman akong nagawa, kundi ang sumunod sa dalawa na noon ay nauuna nang maglakad sa akin. Lumingon pa itong si Excel sa akin habang nakahakbay kay Dayan. At doon ay pasimple itong kumindat. Baka may magalit, kabaryo, sa pagiging babaero nitong si Excel. Aminado ko na talagang ito ang tirador sa amin ng mga babae sa kolehiyo. Kaya di na ako magtataka sa diskarteng ginagawa nito kay Dayan. Ako naman kasi noon, kabaryo, ay medyo duda sa babaeng iyon. Dahil unang beses lang namin nagkakilalang tatlo, mabilis na itong nagtiwala sa amin. Ang iniisip ko na lang na baka sadyang mabait lang ito, lalo pat laking probinsya. Naghintay naman kami saglit sa isang lilim ng puno, kabaryo. May susundo raw kasi sa aming kamag-anak ni Dayan. Alam daw kasi sa kanila na ganoon ang uwi niya at maaga siyang nag-abiso sa mga ito. Lumipas pa ang halos sa 10 minuto nang dumating ang isang tricycle. Doon nga ay agad siyang sinalubong ng kapatid niyang babae na itago na lang natin sa pangalang Sarah. Maganda rin itong si Sarah, pero kabaliktaran ito kay Dayan. Si Sarah kasi ay morena at medyo mahiyain rin. Kagaya ko ay wala rin itong imik na tumulong sa akin na isakay ang mga gamit namin sa tricycle. Habang nasa biyahe nga kami, ay pansin kong matalahib ang binabaybay naming ruta. Mapapansin mo rin dito ang matataas na puno ng kahoy. Doon nga ay tinanong ko pa itong si Sarah dahil dalawa kami nitong nakaupo sa labas. Sarah, matanong ko lang, may bahay ba talaga dito? Halos hindi na kasya itong tricycle sa daanan . Saka mabato at puro puno. Wika ko kay Sarah na noon ay nagpalinga-linga pa sa paligid bago tuluyang sumagot. Oo, meron. Nasa dulo kasi ang baryo namin at liblib talaga. Bakit pa kayo nagpunta rito? Hindi nyo alam ang pinapasok nyo. Wika nito sa seryosong tono. Hindi. Magbabakasyon lang sana kami ng amo ko. Nakita lang namin ang kapatid mo at inalok kami kung gusto naming tumuloy sa inyo. Pumayag naman yung amo ko kaya wala na rin akong nagawa. Wika ko dito. Doon, kabaryo, ay hindi na sumagot si Sarah at marahan na lang itong tumango bilang pagsang-ayon. Pansin ko rin kasi na medyo matagal na ang biyahe namin. Iniisip ko pa noon na ilang kilometro ang layo nito sa naturang kalsada bago makarating sa mga pwede mong sakyan. Lumipas pa noon ng ilang minuto nang marating na namin ang arko. Doon ko pa nakita na may nakaukit na Sitio Agsirab. Maya-maya pa ay tumambad na sa akin ang iilang kabahayan sa baryo. Doon ko rin nakita ang purong mga kubo na gawa sa kawayan at pawid naman ang dingding at bubong nito. Huminto na rin kami sa bukana ng baryo dahil hanggang dun lang daw pwede ang tricycle dahil mas mabato ang papasok sa kanila. Dun nga ay bumaba na kami, kabaryo. Bit-bit ko noon ang mga bagahe na dala namin ni Excel. Habang naglalakad nga kami ay panay pa rin ang pag-uusap ng dalawa, habang itong si Sarah naman ay tahimik lang na
naglalakad sa bandang likuran. Gusto ko pa sanang magtanong ng kung ano-ano. Kaya lang ay nahiya na ako. Baka kasi isipin pa nila na kami na ang pinatuloy. Kami pa ang maraming itatanong. Habang naglalakad nga kami kabaryo, ay napansin ko ang iilang tao na nasa labas ng mga kubo. Nakatitig lang naman ito sa amin mula ulo hanggang paa. Tila isa kaming kriminal o may ginawang hindi maganda. Doon ko rin nakita ang iilang bungo ng mga hayop na nakatusok sa kawayan na tila isa itong bandila sa kanila. Hanggang sa mapadpad pa kami sa gitnang parte ng baryo. Doon tumambad sa amin ang 3 palapag na bahay na yari sa simento. Yun lang rin ang bahay na bukod tanging may 3 palapag. Sinabi rin sa amin ni Dayan na yun ang kanilang bahay. Kung kaya't pumasok na raw kami at naghihintay na ang kanyang mga magulang. Agad naman kaming pumasok. Ang ganda ng bahay na iyon kabaryo, ngunit nang makapasok kami sa pintuan ay agad na umalingasaw ang malansang amoy. Tila hindi ko maipaliwanag kung anong klaseng lansa iyon. Mas malansa pa kasi ito sa amoy ng isda na bilasana. Dahil nga sa piyesta sa kanilang lugar, kinabukasan ay dun rin tumambad ang 2 tao na sumalubong sa amin. Nakasuot ito ng maruruming damit at puro dugo pa. Ang lalaki nga noon na nagpakilalang tatay nila Dayan ay magiliw na nagwika sa amin ng, "O anak, may kasama ka palang mga binata. Sakto at piyesta sa amin mga iho. Tiyak na magugustuhan niyong piyesta rito. Mga tagasan ba kayo?" Patanong na wika ng lalaki sa amin. Doon nga ay sumagot itong si Excel lang. Magandang araw po sa inyo. Taga Maynila po kami. Mamamasyal lang sana kami kaya lang nakita ko po ang anak nyo. Nayaya naman kami at sakto wala kaming pupuntahan kaya napasama na po kami. Wika ni Excel sa 2. Doon ay hindi na sumagot ang tatay nila at nagtingi na lang ang mag-asawa sa harap namin. Sinabi naman ng nanay nila na ihatid na raw kami sa mga silid namin para makapagpahinga raw muna. Kaagad naman kaming sumunod noon kay Dayan sa 3 palapag. Pagdating nga namin sa kwarto, ay sakto lang naman ang laki at may 2 higaan doon. Doon ko rin napagpasyahan na mahiga na muna upang makapagpahinga. Si Excel naman noon ay nagpasyang maglilibot muna sa lugar. Dahil magpapalakas pa raw ito sa mga magulang ni Dayan. Wala naman akong nagawa dahil alam kong patay na patay itong si Excel sa kagandahan ni Dayan. Saglit ko namang pinikit ang mata ko at dun nga kabaryo ay tuluyan na akong nakatulog. Nagising na lang ako na pasado 6:00 na ng gabi. Pagtingin ko ng suot kong relo, sakto rin dahil kakapasok-pasok pa lang ni Excel sa kwarto namin para ayain akong kumain na ng hapunan. Dun nga ay saglit kong kinausap si Excel habang 2 pa lang kami sa kwarto. "Pre, di talaga maganda ang kutob ko sa lugar nila Dayan. Alam mo yung parang kaba na pakiramdam? Di mo ba nararamdaman yun?" Marahang wika ko noon kay Excel. "Ano ka ba, Rudy? Ako nang magsasabi sa'yo. Maganda dito saka kita mo, sariwang hangin dahil puno ang paligid. Ayos, di ba?
Halika na, kakain na tayo. Nagluto kasi si Dayan ng mga ulam. Wika nito sa akin. Doon nga ay tila bata na naman akong sumunod sa mga sinabi ni Excel sa akin. Mariin din itong sinabi na naghahanda na ang ibang tao sa baryo at mga magulang nila Dayan para sa kapistahan kinabukasan. Nang makababa na nga kami ay si Dayan lamang ang nasa mesa at si Sarah. Abala raw kasi ang mga magulang nila sa pagluluto ng ilalahok na karne para sa handaan. Oh, umupo na kayo. Nagluto ako dito ng malapot na kaldereta. Hindi ito tipikal na kaldereta kagaya sa lugar ninyo. Tiyak ako na masasarapan kayo sa luto ko. Wika ni Dayan sa amin habang hawak ang mangkok na naglalaman ng mga karne. Doon nga ay agad kaming umupo at si Dayan na rin ang nagsandok ng karne sa plato ni Excel. Habang abala silang nag-uusap, ay kukuha na sana ako ng kaldereta nang bigla namang napukaw ng atensyon ko ang mga mata ni Sarah. Tila sumisenyas ito na huwag kong ituloy ang pagkuha. Bagkus ay nginuso nito ang mga gulay na nakahanda sa mesa. Hindi ko naman alam kung bakit gano'n ang asal ni Sarah, kaya sinunod ko na lang ito. Nang makapaglagay na ako sa plato ay kagad namang nagulat si Dayan. Batid kong parang nagalit ito pero hindi na pinahalata pa sa akin. Doon nga ay nagwika pa ito ng, "Oh, Rudy, ayaw mo bang tikman ang niluto ko? Makatas ang mga mani ko na ginamit yan. Kaya't lasang-lasa mo at masasarapan ka talaga." Wika nito sa akin saka tuluyang bumalik kay Excel. Nung oras kasi na yon ay sinusubuan ni Dayan si Excel sa pagkain nito. At takam na takam naman itong kaibigan ko. Sinabi ko na lang sa dalawa na hindi ako pwede sa mani dahil may allergy ako. Sumabat pa itong si Excel na kailan pa ako nagkaroon ng ganon. Ang hilig ko nga raw sa mani. Wala naman itong nagawa nang simulan ko ng kainin ng mga gulay. Doon ko rin napansin kabaryo na walang lasa ang gulay. Sobrang normal nito. Alam mo yung parang pinakuluan mo lang tapos nilagay mo ang gulay? Ganun na ganun ang lasa nito. Maski asin nga ata ay wala silang nilagay sa lutong iyon. Ang nagbigay pa sa akin ng matinding palaisipan noon kabaryo ay nang sumenyas itong si Sarah. Alam kong may kahulugan ng pagsenyas nito sa akin. Ganon rin kasi ang ginawa niya. Tanging gulay lang ang kinain niya ng sandaling iyon. Ilang saglit pa kabaryo nang matapos na akong makakain ay saglit naman akong nagpaalam sa kanila. Sinabi ko pang lalabas na muna ako para magsinde ng sigarilyo. Inaya ko pa noon si Excel ngunit hindi ito sumama. Nakita ko pa na kain lang ito ng kain na tila hindi nabubusog ng mga oras na iyon. Doon ko pa nga nakita si Excel na parang isang aso kung kumain dahil higop na higop ang sarsa na inihanda ni Dayan. Habang nasa bakura naman ako ng kanilang bahay, ay tanaw na tanaw ko ang mga sulo na nakasindi na nakabaon sa bawat kubo. Nakita ko rin na aktibo ang lahat ng tao at gising pa ito. Ang iniisip ko kasi noon ay maagang natutulog ang mga tao sa probinsya. Doon ko rin nakita ang naglalakihang mga kawa na
nakapatong sa mga bato na tila ginawa lang rin nila. Saglit pa akong umikot palibot ng bahay nila Dayan at napansin kong tila sila lang ang sityong naroroon sa lugar. Nakita ko rin doon ang mga magulang ni Dayan na may kinukuha na kung ano sa isang malaking drum. Nakita ko pa na may tumutulong mga pulang likido mula sa karning hawak-hawak nila. Nang mapansin ng tatay ni Dayan ang presensya ko, ay mabilis nitong sinara ang drum at saka tuluyan itong lumapit sa akin. "O iyo, andiyan ka pala. Nakain ka na ba? Sana matuwa kayo sa sityo namin. Maliit lang naman to pero mababait ang tao rito." Wika nito sa akin. Oo, nakain naman na po ako. Salamat po pala sa pagpapatuloy nyo dito sa amin. Wika ko sa matanda. Doon ay sumagot ito na hindi raw problema ang ganon, lalo pat kaibigan ng anak nila. Ang turing din daw nila ay kamag-anak lang kami na dumayo sa kanilang baryo. Matapos nitong mailahad ang mga salitang iyon, ay mabilis rin itong umalis sa harap namin. Doon ko naamoy ang masangsang na amoy kabaryo nang biglang humangin sa lugar, ngunit sa pagkakataon na iyon ay mas dumoble pa ang lansa na maging ako ay nasusuka na sa amoy. Tiniis ko na lang noon at muling nagsindi ng isa pang sigarilyo para maibsan ang lansang naaamoy ko. Matapos nga iyon kabaryo ay muli akong pumasok sa loob. Tanging si Excel ang inabutan ko doon at hindi ito makakilos ng maayos. Busog na busog kasi ito na halata sa kanyang tiyan. Si Sarah at Dayan naman ay naguhugas ng pinagkainan namin. Ilang minuto pa ay agad ring dumiretso sa banyo itong si Dayan. Doon ko rin nakita na sumenyas ito kay Excel na tila tinatawag ito. Mabilis namang tumayo si Excel papunta kay Dayan. Akmang pipigilan ko sana ito, pero wala na. Tuluyan nang nakapasok ang dalawa. Nang mainip naman ako ay agad rin akong umakyat sa kwarto namin. Hindi pa kasi ako nakakapagpalit ng damit ng oras na iyon at doon na ako gumamit ng banyo sa taas. Habang naliligo nga ako ay rinig na rinig ko ang malalakas na pagtaga ng magulang ni Dayan sa mga karne. Doon ko pa narinig ang boses ng tatay ni Dayan nang magsabi itong napakakunat daw ng karning iyon. Sinabi pa nito na matanda na kasi ang karne at maraming bisyo kaya wala ng sustansya. Napaisip naman ako sa mga narinig ko. Marahil ay karne ng baboy o di kaya ay baka ang kinakatay nito. Nawala naman sa isip ko ng isang pagbukas ng pinto ang narinig ko. Doon ko nakita si Dayan. Akay-akay itong si Excel na tila pagod na at lasing. Nakita ko rin na nakasuot lamang ng isang manipis na sando si Dayan. Nabakat ang hubog ng katawan nito. Maging ako kabaryo ay napalunok ng sarili kong laway ng oras na iyon. Doon ko rin naisip na baka may nangyari na sa dalawa kung kaya't nanghina na itong si Excel. Sinabi naman ni Dayan na napagod raw itong si Excel at kailangan ng magpahinga. Nagpasalamat naman ako sa paghatid nito sa kwarto. Doon ay pilit kong ginising si Excel dahil alam kong hindi naman ito uminom ng alak para mawalan ng malay.
Sinabi ko pa na aalis na kami kinabukasan, ngunit wala itong naging sagot. Mabilis nga kabaryo na lumipas ang gabing iyon. Maaga naman akong nagising at inabutan ko si Sarah na nagtitimpla ng kape. Ako naman ay nakisuyo kung pwede ring magkape. At dun nga ay ginawan ako nito ng isang tasa. Lumabas ako noon para magsigarilyo at pansin ko ang pagiging tahimik ng baryo. Walang tao noon kabaryo at muli akong bumalik sa loob pagkatapos maubos ang isang sigarilyo. Dun sinabi ni Sarah na kailangan na naming umalis sa baryo nila bago abutin ng gabi. Sinabi pa nito na hindi normal ang pamilyang kinabibilangan niya. Sinabi nito na nahanay sila sa mga pamilyang aswang. Siya lang raw ang normal na tao sa lugar na iyon. Siya daw kasi ang anak ng matalik na kaibigan ng nanay ni Dayan. Nagpanggap lang siya na kapatid ni Dayan buhat nang mamatay ang mga magulang nito. Nilahad rin nito na niyayanggaw umano ni Dayan itong si Excel. Lahat raw ng kinain nito ay purong karne ng taong nabiktima ng magulang ni Dayan sa iba't ibang lugar. Nailahad pa nito na hindi raw siya nagbibiro kung kaya't sinenyasan niya akong wag kumain ng kaldereta. Yung nararamdaman daw ng panghihina ni Excel ay isang orasyon na hinahalo sa luto nila upang makapangbiktima. Naghabilin pa ito na magdala raw ako ng iilang piraso ng karne at patakan ko ng kalamansi. Tinuro pa nito ang daan na tatahakin namin at pagdating sa sentro ay hanapin raw namin itong si Tatang Pael. Ito raw ay isang antingero na manggagamot ng mga nayayanggaw o di kaya ay nasa ilalim ng kulam at barang. Kailangan ko raw agapan dahil pag inabot kami ng gabi ay tiyak na hindi na kami makakaalis sa baryo. Agad na tumulong si Sarah sa akin kabaryo. Nagtungo ito sa kanyang kwarto at may kinuha na isang supot ng asin. Ito raw ang ilagay ko sa bibig ni Excel para manumbalik ang konting lakas nito. Sa estado raw kasi nito ay may hirapan kaming makaalis sa baryo. Doon ko nga tinakbo si Excel sa kwarto habang bitbit ang isang supot ng asin. Doon ay mabilis kong binutas ang plastik para ilagay sa bibig nito ang iilang piraso ng asin. Ano ba naman yan, Rudy? Para kang baliw ah. Pweh, ang alat. Sambit ni Excel sa akin ng maalimpungatan ito. Agad ko naman itong niyakap at itinayo. Kasama ko noon si Sarah at ito ang naglahad ng lahat kay Excel. Nung una nga ay hindi ito makapagsalita sa nalaman. Bagya pa itong nadura sa mga narinig mula kay Sarah. Pipilitin pa sana nitong sumuka ngunit mabilis ko na itong hinila. Pag ganun daw na umaga ay wala ang tao sa baryo nila. Nagpapahinga raw ito at naghahanda dahil sa seremonyang gagawin sa pistahan ng mga aswang. Dun nga kabaryo ay mabilis kaming ginabayan ni Sarah hanggang sa marating namin ang bungad ng baryo. Nung nasa biyahe kami sakay ng tricycle, ay matagal ngunit ibang ruta pala na tanging mga aswang lang ang nakakaalam. Agad nga nitong iniabot sa akin ng supot na naglalaman ng karneng nilantakan ni Excel kagabi. Sinabi nito na ito ang patunay na hindi siya nagsisinungaling. Isang mahigpit na yakap ang binitawan ko kay Sarah kabaryo. At doon ay nagbigay ako ng konting salapi sa kanya. Sinabi ko na gamitin niya itong pamasahe
paluwas ng Maynila at magkita kami. Agad ko namang isinulat ang address namin sa lupa noon gamit ang isang tipak ng bato. Sinabi naman nito na gagawan niya ng paraan at mag-iingat raw kami. Doon nga kabaryo, ay tuluyan kaming nakalabas ni Excel at hinang-hina ito. Doon ay mabilis naming hinanap ang bahay ni Tatang Pael. Di naman kami nabigo dahil kilala ito sa lugar at walang pag-atubili kaming nagpakonsulta dito. Doon nga ay di na siya nagtaka dahil kami pa lang ang unang nakaligtas buhat nang pumasok sa baryong iyon. Pinainom nito si Excel ng isang likido na napakapait ang lasa. Doon nga ay sinuka nito ang mga laman loob ng tao. Halos mandiri kami sa mga nakita namin at doon din ay pinakita nito ang ulam na dala-dala ko mula sa baryong iyon. Tumambad sa amin ng mga laman loob ng tao. Halos mapula-pula pa ito at yun daw ay isang pamamaraan ng yanggaw. Grabe ang naging karanasan namin iyon kabaryo. Mabilis rin kaming umalis ni Excel matapos ang pangyayaring iyon. Nagtaka naman ng mga magulang ko kung bakit isang araw lang kaming namalagi sa lugar. Gumawa na lang ako ng rason upang sabihin sa mga ito. Lumipas pa ang ilang buwan kabaryo ay isang dalaga ang pumuntas sa amin. Doon ko nga nakita si Sarah at mahigpit itong niyakap. Pinakilala ko naman ito sa mga magulang ko at noong una ay ayaw pa nila ngunit nang makita nila na mas lalo kong ginalingan sa pag-aaral ay pumayag na rin sila. Hindi rin naglaon kabaryo nang makapagtapos ako at makahanap ng trabaho ay agad kong pinakasalan si Sarah. Maging si Excel noon ay may sariling pamilya na rin. 3 lang rin kaming nakakalam sa totoong nangyari sa lugar na dinayo namin. Dito ko na po tatapusin ang kwento kabaryo. Naway may napulot kayong aral sa mga inilahad ko. Nga pala kabaryo, nakapag-subscribe na rin ako sa isa mong channel. Para sa akin, nagagandahan ako sa boses mo at talagang nakaka-relax kung minsang papakinggan ko, lalo na sa oras ng aking trabaho. Maraming salamat kabaryo at sana ay maging mayabong pa itong channel mo. Muli, ako ito si Rudy. Okay kabaryo, yun so, grabe no. Medyo mahaba yung kwento ni Rudy. Pero, ayun, alam nyo na siguro yung komento rito. Nakita nyo naman yung naging resulta sa nangyari kay Rexel. Excel, sorry. Excel, no? So, pinapakita lang rito o pinapaalam sa atin o sa inyong nakikinig, lalo na mga kalalakihan na tama nga naman na huwag tayong bumase sa panlabas na itsura. Diba? Kasi sa unang part ng kwento, may kita nyo na in-explain ni Rudy kung anong klaseng itsura nito ni Dayan. Kumbaga kung tutusin nga, kinumpara niya pa ito sa artista, diba? So, talagang may kita mo na maganda to. Pero year 80s, 90s, 80s ba? Pero kung Kim Rodriguez, diba? Kim Domingo Basta Kim Di naman Kim Chu. So ayun, doon na syempre lalaki to si Excel. Yun nga lang, babaero pala kasi nga may karelasyon na dalawa. Medyo negative yun mga kabaryo, no? Wag natin gagawin yan. Tapos yun, hanggang sa syempre nagkapalagayan na. Pero malaman mo naman kung talagang okay. Kasi nga
pumayag din naman tong si Dayan. So, feeling ko una pa lang, alam niya nang pwede itong dalawang to na mabiktima o mayanggaw. Kasi nga, una pa lang ay sakto pa dun yung upuan niya. Kasi feeling ko, ang sinasabi rito ni Rudy, eroplano yung sinakyan nila. Kasi nga paliparan eh. So, tama nga naman, may kamahalan talaga to ng mga panahon na yun. At talagang iilan lang din ang gumagamit ng ganong klase ng transportasyon, di ba? So, ayun, para sa akin yun balik tayo. Bali, nakita siguro ni Dayan na talagang pwede itong dalawa. Kasi nakita niya kung paano makipag-usap si Excel, di ba? So, sabi niya, siguro parang sa isip nito na, ito, okay to, ano to, magugustuhan ako. Hindi alam ni Excel na siya pala yung binibihag ni Dayan, no? Kasi ang sabi niya ron, konti na lang kakagat na. So talagang ang plano nito ni Dayan is talagang kagatin. Saka yung sinabi ni Rudy na amoy baby. Baka ano yan babying malans yan, Rudy. Kung nakikinig ka, yun siguro alam din to ni Sarah na kwento. Ang galing lang. Pero legit ba talaga yung baryo? No? Chinek ko Agsirab. Baka may mga taga barangay Agsirab dito. O ginamit lang to. Pero liblib na baryo. Sige nga mga kabaryo kung meron ditong taga Iloilo. Baka alam niyo yung baryo ng liblib na baryo o barangay. Barangay na ba ngayon? Sitio. Agsirab. No, hindi ko alam kung saan to bahagi ng Iloilo. Pero yun nga, wala naman nilagay na ano ba? Sa late niya na nilagay, gitna niya na nilagay yung lugar eh, 'di ba? So, yun, Barangay Agsirap, Iloilo. Grabe. Akala ko ano to, labanan ng aswang antingero, pero ano to, parang experience at paalala sa mga tao, no? Na wag basta-basta magtitiwala, lalo na kung hindi pa natin nakikilala. Tapos kay Rudy naman at Sarah, regard sa inyo. Ang ganda lang din kasi yung title natin, yeah, kasi pinadala to ni Rudy, eto na eh. So salpak na natin. Siguro nag-base siya dun sa mani, no, na akong malapot, di ba? Medyo alam niyo na, pero alas, eto na yun eh. Kumbaga nilagay na natin. Pero huwag kayong mag-alala kabaryo kasi bukod naman sa ganitong story, marami tayong nakaalalay na talagang bakbakan ng antingero. Yun nga pala, may nag-comment nakaraan, no? Siguro mamaya na lang shoutout. Ito, sige. So ngayon kabaryo, yun muna yung komento ko sa kwentong ito. Kung may comment kayo, comment nyo sa baba. Babasahin natin yan. Gaya ng dating gawi. Comment kayo, sagutin ko kayo, no? So, ayun, ito siguro shoutout muna tayo from last upload videos natin to. Ito kabaryo, unang-una shoutout ko si Brain Omega. Yun, salamat boss. Arlene Culspesa. Yan, shoutout po sa'yo. Si Nay Ana. Yan, Ramonita Berdo. Nay Ana, salamat. Shoutout sa'yo. Tio Yams. Yun, Roslyn Dalupere, ma'am. Shoutout sa ingat ka dyan. Jenny Golosino. Yun, shoutout sa'yo sa ibang bansa dyan, ma'am. Ingat. Catherine Gonzales. Sabi niya, Ma'am Catherine, ikaw yung nag-comment na saan magpapadala ng kwento. Nandyan yung email eh, pero pwede mo dyan ipadala tapos comment ka rin dun sa comment section natin para mabasa ng iilan, no? Sa ngayon kasi inaayos ko pa yung isang channel. Dun sana natin siya isasalpak yung mga ganyang short stories, diba? Pero soon, eto na. Baka itong month, maglalagay na tayo ron. Shoutout kay Boss Joel Di Guzman, nabasa ko na natin. Cheryl Labiste, ang ganda ng story ka ba? Oo nga po, maganda talaga yung last upload natin, malupit yun. Marilu Matsuda, Madam, ang ganda ng story, nakakamanga. Legit, no? Talaga, kasi nga, ang ganda eh. Diba? Speechless ako ron sa last upload natin. Ito, maganda rin naman to. Diba? Pero, alam mo yung may bakbakan talaga. Diba? Mary General Ria Batiduan, shoutout sa'yo, Madam. Ingat palagi. Lynette
Ah, Linet Reparado. Ma'am, ingat-ingat. Shoutout sa'yo. Salamat. Pilipina Palsario. Shoutout sa'yo, madam. Ingat palagi. At eto si madam. Tita Sareno. Yan. Astig ng mga bida, lalo na yung narrator. Mas astig. Legit ba? Legit ba mga kabaryo, no? Salamat, ma'am tita. Tita Sareno, salamat sa'yo. User use. Shifter Place, boss. Yun, salamat sa pagkomento mo. Ingat palagi. Mark Angelo. Mahaba boss, pero shoutout. Salamat sa puso, no? Ito, yung gusto ko mabasa, si Sir Joel Panag. Isa din akong manggagamot dito sa Bohol. Isa ding antingero. Wow, diba? So, ayan. Masasagot na kayo ni Sir Joel. Nasa last upload natin, nag-comment siya, no? Lupit, no? Talagang, Sir Joel, comment ka nga kung alam ko may kwento tayong antingero ng Bohol eh. Baka kilala na ito ni Sir Joel o inabot niya, di ba? So, Sir Joel, comment ka nga dyan para dito pala sa upload natin. Ito si Boss Julie Ruel. Salamat sa papuso. Mary Asilar, salamat po. Ang daming puso. Salamat. Emily Moreno, ang ganda po ng story. Sana, oo nga madam, salamat sa pagko-comment mo. Asil Gumban, blessful din po madam, ingat palagi. Charlon Rulan, boss, shoutout sa'yo. Habang nagkakape, nakikinig ng solid kwento. Nakaka-relax talaga ang boses ni Kabaro. Salamat boss. At yun, si Madam Elsa Constantino. Yan. Magandang gabi po, pre. Ayun, ingat kayo, madam. Alam ko, binagyo dyan, no? Ingat. Binagyo ba tama? So, yun. Kabaryo yun na muna. Bawi ako next upload natin o next upload. Nandun lahat ng shoutout. Bali, alam nyo na. Yung second channel natin, andyan lang yung link. Ilasasaba ko ulit sa title. Tapos, pasubscribe ako. Tulungan nyo kung mapa 1K lang para mabilis yung, alam nyo na, di ba? Kasi mas mapopromote ni YT kung mataas na yung subs natin. Yun lang. Kahit wag na kayo mag-member dito. Yun na lang. Iyan nyo na lang. Tulong nyo na lang yung subscription script na kahit isa-isa okay na yan. Mapabot natin ng 1K. Ano na yan? Alam nyo naman yan. Masaya-masaya na tayo dyan. Sa ngayon, kabaryo, yun lang muna. At yun, maraming salamat sa mga palaging nakikinig sa kwento natin, no? Lagi kayong mag-iingat at patuloy na samahan nyo ko na basahin ang mga ganitong kwento. Maraming salamat.